andito na naman po, back to farm na naman ang Tres Marias. Pagkagaling namin doon sa bayan, as usual, andito na naman sa Nangunguha kami ng kalabaw. kakahuyan. At kami Kunin namin yung kalabaw. At kami ay magpapastol ng kalabaw. So lumabas-labas na yung boses ko guys, di ba? Kaya ba? Kalabas na yung boses ni Tres. Kasama namin si Modra. Kasya mo na yung papalit namin ni Tres. Ayan o. Wala yung isa, nasa school, naghatid ng kanyang mga junakis. Ayan o, kalabaw yan ni Dos. Ayan. Lalaki yung kalabaw ni Dos. Kalabaw ko. Kalabaw ni Dos. Ganyan guys yung pampamo sa kalabaw. Hawak-hawakan mo sa puwet. Yung aso sa ulo, yung kalabaw naman sa puwet. Ayan o. Nataas yung kanyang buntot. Kasi nakikiliti siya. Hindi pwede sa ulo kasi baka suhagin ka. So yan, sa puwet na lang guys, di ba? Tara na, punta tayo dun sa kabila. Kung namin yung dalawa pang kalabaw. So yan. Naulan na guys, wala kaming dalang payong. Kami ay magpapaulan ngayon. Magalaw yung hawak ko ng cellphone dito. Ayan si Dos. Tinatanggal yung tali ng kalabaw sa puno. Sa puno ng kahoy. Ayan. So silipin natin yung ilog guys kasi bumaha. Baha yung tubig ilog kasi panay ang ulan dito sa Kabikulan guys. Masarap, maraming wet dito guys. Maraming isda dito. Dalag. Ito, at saka kung ano-ano pa. Sarap na ganito dyan. Maglaba. Nung mga panahon guys, naglalaba sa ilog. Nung wala pang mga puso yung tao. Puso. Ayan, alam niyo po ba yun na tibig na yan? Kinakain daw yan guys. Ayan, tibig na yan oh, kulay maroon. Ang daming bunga. Hindi pa namin yan nasubukang kainin yung tibig na yan. Or tabong. Ayan. Masarap mangingot dito. Ayan, may laing guys, oh. Yung mga wild laing. Masarap yan igulay sa gata. Buti pa yung iba dyan, yung mga karatig. Palayan namin, nag-uumpisa na sila. Magtanim ng palay. Kami hindi pa guys. Tara na, puntahan na natin yung ibang kalabaw.
Malaki na yung aking kalabaw. Yung bagong panganak na kalabaw. Hi! Sino yung marunong dyan magkalabaw? Tara! At tayo ay mga labaw, guys. Tara na, tara na, tara na. Sine-training ko to, guys, na kalabaw na to kasi magkakalabaw ride kami. Ayan na po ang aking Katres Maurice number 2. Di kaya, di kaya. O, duman ka. Oh, ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Nagrarik-rarik siya. Hindi siya magkasakay. Kailangan doon muna, guys, magsakay sa may medyo may apakan. Doon. Hiya, hiya, takbo. Ding! Ang bato! Sir na! Sino yung bayabas? Ano yan, ano yan? Oh, dali na. Tayo, ano mo na? Itali mo na ulit dito. Kasi naulan na. Naulan na, guys. Naulan na, guys. Dito na, dito sa dati. Baka maulog! Dito mo tali sa bayabas. Baka makapunta yan dyan sa ano. Si mother na, gano'n ng mga pa damo-damo, guys. Nagtatabas ng mga damo-damo. Ayan, nakakuha na naman kami ng wild laing. Yung dyan lang sa tabi-tabi, guys, na tubo.
Kaya namin ito igulay at itanim namin yan kung hindi makati. Kasi may mga laing guys na napaka kati. Ito yung natubo lang sa mga pampang ng ilog sa tabi ba? Tabing ilog. Yan, no? Papa mo, paborito naman ito. Yan. Ganit ba So, ayan guys, ang aming kapaligiran. Ano ba ka man? Napaka-birding kapaligiran. Kaso, puno ang lumbod na. Ayan. Lumbod na. Lumbod na. Tara na, uwi na guys kasi maulan na. Maulan na guys. Ayan, tatawid pa kami dito sa ilog. Tawid na, bilis. Baka sabay-sabay tayong mahulog dyan. Ingat-ingat lang guys. Huwag naman po sana mahulog ang aking cellphone. Ito lang yung aking kayamanan guys. Ayan, uwi na kami guys. Kasi tapos na kami magpasto ng kalabaw. Thank you so much for watching. Yung hindi pa po dyan nakakapag-subscribe sa amin, subscribe na po kayo sa aming YouTube channel. Just Maria's Farm. Ang ganda ng palayan dito guys. Oh. Ganda ng palayan.